Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, tatalakayin natin ang inyong mga paboritong mga sasakyan at kung sino ba yung mga kumpanya na nagmamay-ari sa kanila. So yung mga sasakyan ninyo, baka magtaka kayo na iba palang kumpanya na nagmamay-ari sa inyong sasakyan. So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Yun. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Ang unang kumpanya na introduce ko sa inyo ay ang PSA Group. Sa itong France-based corporation na nakascattered sa buong daigdig. Almost 160 countries available ang mga kotse nila. At noong 2019, sila ay nag-merge ng Fiat Chrysler Automobiles. Kaya naging mas malawak pa ang coverage niya sa buong daigdig pagdating sa automotive sales. At pangatlo siya currently sa European market. Ang mga kotse na pagmamay-ari ng PSA Group ay ang Peugeot, Citroën, Opel, Vauxhall, at DS Automobiles. Ang kalawang kumpanya na nasabihin ko sa inyo ay ang Renault Nissan Mitsubishi Alliance. Isa sa mga pinakamalaking alliances sa automotive industry. Ngayon, bakit ba alliance? Kasi hindi ito base sa acquisition o merger. Base ito sa cross-sharing agreement. Ang Renault ay may 43% sa Nissan, ang Nissan naman ay may 15% stake sa Renault at 34% stake sa Mitsubishi. So, ibig sabihin na mga Montero Sport natin ay pagmamayari ng Nissan. Ano ba mga sasakyan ang under sa kumpanyang ito? Nandiyan ang Dacia, Datsun, Avtovaz, Alpine, at Infiniti. Ang ikatlo guys ay ang GM o yung General Motors. Isa sa mga pinakamatanda at vintage car companies sa daigdig. At nakabase ito sa Piston Capital of the World. Alam nyo ba yun? Detroit, Michigan. Sa daigdig per year ang kita niya ay $145 billion. So malaki-laki no? Ano na ba yung mga brand under this company? Andyan ang Cadillac, andyan ang Buick, GMC, Chevrolet, at Holden. Ang General Motors din guys ay mayroong partnership with SAIC Motors Corporation. So ang mga sasakyan under SAIC Motors Corporation ay MG Motor, Rowe, Maxus, at Nanjing Automobile. Ang susunod guys ay ang Fiat Chrysler Automobiles. Ito ay Italian-American corporation na nag-merge. Dati magkaiwalay sila, pero ngayon sila ay isa sa pinakamalaking automotive companies sa daigdig. Ang mga sasakyan under ng Chrysler ay ang Dodge, Jeep, at Ram. Under naman sa Fiat ay ang Maserati, Alfa Romeo, at Lancia. Ang susunod na kumpanya guys ay ang Daimler AG. Ang Daimler AG ay isang German-based multinational corporation at ito ay merging between Daimler at ng Benz. So siguro alam niyo na kung anong kumpanya ito, ano? Ang mga sasakyan under this banner ay ang Smart, Mercedes-Benz, at ganoon din yung mga Chinese car brands na BAIC Motors, at ganoon din yung Denza. Susunod na kumpanya na sabihin ko sa inyo ay ang Baiaric Motor and Work. So sana nabigkas ko ng maayos yun at tama. Sa simpleng pananalita, ito ay ang BMW, yung kalaban ng Mercedes-Benz. So ito ay Germany-based company rin at ayon sa pagkatala, per year ang kita niya ay $113 billion. So ang mga sasakyan na pagmamay-ari ng BMW ay ang Rolls-Royce at Mini. Ang susunod guys ay ang pinakamayamang motor company sa daigdig. Walang iba kundi ang Toyota Motors Corporation. Yearly, nagre-rake ito ng $260 billion profit. Kaya napakalaki ano. At ang Toyota ay kilala sa reliability at quality ng kanilang mga sasakyan. So ang mga sasakyan na under sa Toyota Motors ay Lexus, Hino, Daihatsu, Rans at mga Chinese brand na GAC at Sichuan FAW. Ang susunod guys ay ang Honda, ang karibal ng Toyota Motorsport.
Pero malayo ang Toyota pagdating sa sales kasi ang Honda ay $140 billion per year lang ang profit. Pero malaki pa rin yun for a Japanese company. Ang mga kumpanya na under sa Honda brand ay ang Acura at ang mga Chinese brand na Dongfeng at Guangxi. From Japan, lipat ngayon tayo sa South Korea. At alam nyo na, pag sinabing South Korea, baka unang naiisip ninyo ay ang Hyundai Motor Corporation. At hindi kayo nagkakamali. Ang Hyundai Motor Corporation ay isa sa pinakamalalaking kumpanya sa South Korea at sa buong daigdig na rin. Under sa Hyundai Motor Corporation ay ang Kia at ang Genesis. Ang susunod na automotive company na ibibigay ko sa inyo ay Indian-based naman. Ano ba ito? Ito yung Tata Group. Kung hindi nyo pa narinig yung Tata Group, isa yan sa pinakamayamang kumpanya sa buong daigdig. So under Tata Group, ang mga sasakyan na ito ay Tata. Nandiyan din yung Land Rover at Jaguar. Kanya lahat yan. Susunod ay ang Geely Holding Corporation o tinatawag na Geely. So sa mga streets natin dito sa Manila, baka kilalang-kilala nyo kung ano yung Geely na yan. Lalo na yung Coolray nila na napakaganda tignan yung brand na yan, yung model na yan. Yung Geely na yan ay isang Chinese-based corporation. At alam nyo ba na pagmamay-ari ng Geely ang halos pinakasikat na mga automotive brands na alam ninyo. So under Geely, sa kanila ang Lotus na isang British car, kanila rin ang Volvo, kanila rin yung Lincoln Company at yung Proton. Ang susunod na kumpanya ay isang German-based company ulit. At ito ay isa sa pinakamalaking car producer sa buong daigdig. Ito ay ang Volkswagen Group. Ang Volkswagen Group ay pinakamalaking conglomerate ng automotive brand sa mundo. At nagkikreate ito, nakapag-profit ito ng $280 billion ng annual sales. Ang mga kabilang sa Volkswagen Group ay ang Skoda, Bugatti, Volkswagen, Audi, Porsche, Bentley, Seat, Lamborghini, MAN, at Ducati. Tungo tayo ngayon guys sa mga independently owned cars. So yung mga car brands na hindi pagmamay-ari ng ibang kumpanya. So naunguna dyan yung Ford na kilala sa kanilang mga muscle cars at kanilang mga huge pickup. Kasama sa mga independently owned cars ay ang Isuzu, Suzuki, Mazda, Subaru, McLaren, Tesla, Ferrari, at Aston Martin. Okay guys, so sana naging educational ang video na ito. Kung meron kayong gustong i-suggest o kung may mga maling information ako na ibigay, pakicorrect ako by commenting below. Okay, so maraming salamat sa panonood guys at sana mag-like kayo at mag-subscribe kayo sa aking channel. Sa ulitin,